Ganda oh. Gusto ko yung mga ganyang scene lang eh. Mga pang-porn. So yeah, enjoy this BTS, bro. This is my first music video. Si Direct Nik yung ano. Si Direct Nik yung gumagawa ng lahat. I'm not doing anything here except in front of the camera, bro. Alright, Flex fam, enjoy this BTS, bro. Yung BTS na to is about the music video na ginawa namin. Yeah, spontaneous na kasi yung ano, paggawa namin ng music video. Pagising namin ng, nagising kami mga 5:20 ata, 5:30 ni Nik Makino, tapos nag-usap-usap kami, and then, yun, nag-open up si Nik Makino ng idea na ano, gawan daw namin ng music video yung Young Ones. Yeah, sorry, nag-hoodie ako kahit mainit. Alam kong mainit siya, pero naka-vibes ko yung mag-hoodie kasi malamig din sa apartment namin. But anyways, man, yun nga, nag-open up si Nik Makino na gumawa kami ng music video para sa Young Ones, and I said, yeah, fuck it, right? Nandito na naman ako sa New Jersey at saka wala akong ibang gawin dito besides making music. So, yeah, yun nga, nagkape kami. Hindi pa nga natapos magkape, gumawa na kami ng music video. Nakita niyo sa music video, nagkakape pa ako kasi maaga talaga yung nangyayaring lahat yun. So yeah, yun man, enjoy this music video BTS. Naglalaba ako sa mga ginamit ko last weekend. Yun man, salamat sa mga taong sumuporta at susuporta pa lamang. And then yeah, like, share, subscribe, okay? Peace! Tagalog na Cebuano, hinahanap mo ata mga mali ko. Shut the fuck up, di kita ka ano-ano. Pwes, di ako perfecto katulad mo, bitch. Sana nagkulang, ayaw magulang, parang kulang. Sa fancy lang, kaya lumalaki ulog sa taas inyo the shore. Lumalaki wave pro, hate masta bored. I hate this beat with no spoon or form. Music I make you hate, I adore. Pencil back me up, though it's my fault. If the song blows up, that shit's a vibe. Young one's gonna get it, young one's gonna fly. Yeah. Young one's gonna dream, young one's gonna live it. Young one's tryna work, young one's tryna hit it. Yeah. Oh, young ones. Naka-record na ba? Tao sa tabi. So, dito ako titingin, di ba? Ito, pusuan ito, Agad tayo rooftop, no? Yung local shoot. Sa Joseph View. Mismo. sa mga kapalungan na tumula. Dating prod lang, ngayon nag-rap na. Ito pala talaga ang feeling na sarap. Utak na lang daw, huwag kang huminap pababa. Wait. Fire, pre. Lipat kaya, doon kaya, sa kabila. Ang ganda ng lens. Para yung ilaw. Pag ganun. Sa yung kabilang pintuan. Kakasimula pa lang sa langit ko. Ano ganda na ano? Dapat akong gawin ko, pero buwan natin din. Dapat pusuan Hindi ka sa top, pre. Kakasimula pa lang. Pwede kaya sa ano kaya, isang ikot lang. Pwede ba mapo dito? Oo. Buka dito, tapos drive natin paikot. Tapos hindi, mabagal lang. Sige, Angkas mo ako sa bike para smooth. Ano yung ano? Angkas mo ako. Chile. Nasa yung Ganda ng kulay, yung ganda ng mornings. So dito kami umaga. Sapa. Wala pa kaming tulog. Alam mo yung mga sa arte, sa ABS, no? Alas 4 ng umaga, gumigising. Sabi mo nga, ano, what's up? Abakada, sino yan? Ano, parang gumagawa din ng mga ganito. Like Sim. Pero Chicago sila.
Tao, doon ka sa ngayon. Hate me, be my guest. Wala pa kisayo, music basic like the rest. Ako ang ras ng Pinas na stretch. Yes, I'ma be the best, the best, the best, the best. Fuck what you think, 'cause I don't give a damn. Fuck what you think, I'ma be. Kakasimula pa lang sa larong ito. Sabi na tao sa tabi, dapat akong kumito. Pero buhay matindi, dapat puso ay bato. Dapat puso ay bato. Tumatagalog na Cebuano. Hinahanap mo at ada mga mali ko. Shut the fuck up. Yeah. Young one's got a dream. Young one's tryna live it. Young one's tryna work. Young one's tryna hit it. Yeah. Oh, young ones. Nakasimula. Tutok mo na. Hindi ko kaya, sorry ah. Pag namatayan, sorry, no? Yung plate number niya, okay lang. Oo, putang ina, pakita mo pa lahat yan. Tagalin nyo naman muna, pwede naman, di ba? Di, sige, okay lang, pre. No shit about that. Nang ina, hindi nag-record, pre. Bakit? Hindi ko napindot. Mas maganda yung... Hindi na pindot? Hindi, pero marami naman na nakuha. Ayun. Ganda oh. Gusto ko yung mga ganyang scene lang eh. Mga pang-porn. Tao sa tabi, dapat akong bumito. Pero buhay matindi, dapat puso ay bato. Di kailangan inalian yung negatibo. Sarap ba? Utak na lang ka, huwag kang umilap pababa. Yeah. Di ko kailangan ng peke mong suporta. Pag ganyan ka, pwes umalis ka na. Para Mac and Devin mo yung festuhan nila eh. Tao, doon ka sang ayon. Hate me, be my guest. Walang pakisayo, cause you basic like the rest. Ako ang ras ng Pinas na stretch. Yes, I'ma be the best, the best, the best, the best. Fuck what you're saying, cause I don't give a damn. Fuck what you're saying, I'ma be who I am. Fuck what you're saying, cause I don't give a damn. Fuck what you're saying, I'ma be who I am. Nakasimula pa lang sa larong ito. Sabi nga tao sa tabi, dapat akong bumito. Buhay matindi, dapat puso ay bato. Kailangan inarihan yung negatibo. Kakasimula pa lang sa larong ito. Sabi na tao sa tabi, dapat akong bumito. Pero boy, I ate this beat with no spoon or fork. Music I make you hate, I adore. Fans will back me up, though it's my fault. If this song blows up, that shit's a vibe. Young one's gonna get it, yeah, young one's gonna fly. Yeah. Young one's got a dream, young one's tryna live it. Young one's tryna work, young one's tryna hit it. Yeah. Young ones, nakasimula pa lang sa larong ito. Sabi na tao sa tabi, dapat akong muminto. Pero buhay matindi, dapat puso ay bato. BTS in this bitch. Ako ang ano eh. Direct. Anong binibili mo? Face mask. Hindi ko makita, man. Tao, doon ka sa ngayon. Hate me, be my guest. Walang pagkisayo, cause you basic like the rest. Ako ang ras ng Pinas na stretch. Yes, I'ma be the best, the best, the best, the best. Fuck what you think, pero buhay matindi. Dapat puso ay bato. Nasa frame ka, kuya. Kakasimula pa lang sa larong ito. Sabi Kuya. tao sa tumingin. Dito ka tumingin sa camera mo. Puso ay bato. Dapat puso ay bato. Buwis buhay. Akin na yun. Yan, dapat ganyan kalapit, pre. Oh. Silang kaya yung malaki ulo sa pagyayabang. Young one's got a dream, young one's tryna live it. Young one's tryna work. Ang nakakas to. Yeah. Oh, young ones, kakasimula pa lang sa larong ito. Di natin ito nagawa natin sa'yo, no? Dapat akong bumito, pero buhay matindi. Dapat puso ay bato. Di kailangan inarihan yung negatibo. Kakasimula pa lang sa larong ito. Sunod ka lang kay Limo. Sundan mo lang kami. Saan ka pupunta? Rekta na tayo sa rooftop, papunta. Oy, gago, lobat na ako. Road din yung ano mo, mic mo. Uy, go! So, puta. Dito ako, magbabike ako. Kainan niyo. Kaya mo ba?
Putang ina, bisa mo magsasara kasi to. Dali. Dali, gago. Hindi yan. Puta, welcome to the club. Ano cellphone nito na? Lagi baka ikaw na mahulog mamaya. Paano tayo baba? Pwede nakasarado. Ano sabi mo? Paano tayo makababa? Malabas? Hindi pwede pagpalabas. Ha? May sensor from inside Sakto, no? Mahal ka ni Lord, man. Oh, paborito ka ni God. Para sa ito, no? Benta bounce, benta bounce, benta bounce. Snow na music video. Baba ka na dyan. Ako sa harapan niya, ganun. Saan ka ngayon, Nico? Dito, sa garage. Garage. Straight fault, no? Straight fault. Dito, tungtong ka dito. Kaya mo ba? Ay, Tayo. Kaya mo? Ayoko, tayo na. Takot ako. Ikaw lang gumagawa. Gang, BTS in this bitch. Yun, man. Enjoy this BTS, man. Dito tayo sa rooftop kung saan nag-record dati ng music video si Nik. So yeah, enjoy this BTS, bro. This is my first music video. Si Direct Nik yung ano. Si Direct Nik yung gumagawa ng lahat. I'm not doing anything here except in front of the camera, bro. Ako ka lang dito, kapapahulog ha. Yun. Wala insurance. Meron ako pero hindi life insurance yun. Wala kami dito. Oo, pre. Baka mag-lag ako, tayo na. Ito, dun na lang, sa may hawakan. Doon ako. Sa may hawakan ka na lang. Ako, tayo. Kumsi. Hindi ako sisikat pag ano. Hindi ako gawin yan. Gawin ko na nga, tayo na. Gawin ko na nga. Diyan ka na lang, hawakan na lang dun. Yung sa ginawa ko kanina. Dancing to the pole. Ano ba to? Ayaw ka, kapit ka dyan, no? Kumsi. Yan! Yan! Kakasimula pa lang sa larong to. Sabi na tao sa tabi, dapat akong huminto. Pero buhay matindi, dapat pusuan na to. Di kailangan hiniriyan yung negatibo. Like the rush. Ako ang rush ng Pinas, not a stretch. Rush ng Pinas, New Jersey, right? Rush is from Jersey. Let's go. Yeah, let's go. If this song blows up, that shit's a vibe. Young one's gonna get it, the young one's gonna fly. Yeah, yeah. The young one's get a dream, young one's tryna live it. Young one's tryna work, young one's tryna hit it. Yeah, yeah. Ito, Nico dito. Tamo. Mahina pa ako, okay lang. Bigyan mo lang ako ng oras para mag-ensayo. Umaga at gabi ang pagsusulat. Salamat sa mga kapalokal na tumulak. Likod ka dyan. Ha? Dyan lang sa box na maglikod-likod ka. Kaya nga. Okay. Utang talang ka, huwag kang humila pa baba. Dapat simula pa lang sa larong ito. Sabi na tao sa tabi, dapat akong huminto. Pero buhay matindi, dapat puso ay bato. Dapat puso ay bato. Benta bounce, benta. Hanap mo at aga mga mali ko. Di kita ka ano-ano, pwesya. Di ako perfecto, katulas mo, pwesya. Saan ba nagkulang ang iyong magulang? Yeah, yeah. Young ones get a dream, young ones tryna live it. Young ones tryna work, young ones tryna hit it. Yeah, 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 yeah. Oh, young ones. Nakasimula pa lang sa larong ito. Langas-langas ka. Yung ano pagkalipat. Yeah. Itang ano, iba-ibang pas. Di kailangan hiniriyan yung negatibo. Kakasimula pa lang. Sabi na ang tao sa tabi, dapat akong huminto. Pero buhay matindi, dapat Puso ay bato, dapat puso ay bato, Gang, gang. na sumasabay ka lang sa alon. Saan marami Ganda ng ano man, ganda ng mga shots namin dito man. Sana. Yeah bro, galing ni Direct Nik. Gusto mo sa roof, kuya. Dito ko na lang mag-rap stage. Got you bro. Tayo lahat.
The 4 horsemen right here, bro. 4 horsemen. Gang. Takpan ko si Sage.